Hi guys! So welcome back to my channel. So for today's vlog, I am going to show you on how to operate a mini sewing machine. So kung napapansin nyo, ito ang aking mini sewing machine and it was bought last December 2018 pa. And right now, tamang-tama siya sa panahon ngayon kasi hindi tayo masyadong lumalabas because of COVID-19. And to make ourselves productive, pwede tayo matuto kung paano manahe. Yes, and isa pang kinahihiligan natin is yung mag-order online. Kung tatanungin niyo ako kung saan nabibili ito, you can buy it from Shopee or Lazada. I'm not sure though kung saan ko nabili dun sa dalawang yon because when I looked up my Lazada and Shopee app, hindi na lumilito yung history because it might be dahil 2 years ago ko pa siya nabili. Pero, another thing with this one is it's just 300 pesos or less than 300 pesos ko nabili. And, yeah, very na siya. Maganda na siya. And for the cost na 300 pesos, makakagawa ka na ng kung anong gusto mong gawin. Like for myself, I was able to make a pouch and also face mask. So, saka ko na ituturo kung paano yon gawin. Pero right now, I will show you on how to operate this mini sewing machine. Okay? So, let's open this. So, halos bago pa siya. Yan. Diba? Ang cute niya. This is just less than 300 pesos. Okay? Yan. So, kasama sa box, of course, yung manual niya. Okay? And, kasama dito ay yung plug, okay? And, or yung saksakan. Of course, itong mini sewing machine, itong foot pedal, okay? So, ito kasama din siya. And of course, may mga kasama rin na bobbins. Okay? Yan. So, papakita ko na sa inyo kung paano siya i-operate. So, ito siya. Okay, so, syempre, kung bagong bili to, meron nitong nakalagay pa na tela dito. So, of course, paano nga ba natin sisimulan? Nung una, experience ko dito, syempre, hindi ko rin siya alam gamitin. So, nag-look up lang ako or nanood lang ako kung paano siya gamitin. So, una, itatanggalin muna natin yung mga to. Ay, hindi. So, ito. Ilagay muna natin itong saksakan niya dito. Yan. Dito sa chock niya. Okay. Lagay natin. And then, yung foot pedal dito. So, yan. It's set up na. Tapos, pwede na natin ibaba itong foot pedal sa baba, of course. Para gamitin na natin siya. Tapos, saksak na natin. Okay. So, pag in-on natin siya, okay, it's totally working. Kahit na magto 2 years na siya sa akin. Okay. So, kung ayaw nyo naman na gumamit ng power, you can also use the battery. Okay. So, kahit saan ka magpunta, kung meron kang batteries na ilalagay dito, of course, magagamit mo pa rin siya. And, yun. Ang problem lang with this one, it's not a problem, pero, kung i-compare mo yung power niya sa, pag nakasaksak siya sa saksakan, kapag i-compare mo siya sa battery at saka sa pag naka-plug siya, mas malakas pa rin yung naka-plug. Mas malakas pa rin yung mini sewing machine compared to the battery. Okay? So, yun. And, yan. So, hindi ko masyadong kabisado yung parts ng sewing machine. So, hindi lahat.
So, I'll just put it somewhere kapag mamaya. Or, I'll just put it here na lang. So, yun. So, itatanggalin muna natin to. Okay. So, tandaan, huwag nyo iwawala itong spring. Okay. So, ito yung bobbin na meron ng thread. So, syempre, kapag nakuha natin itong mini sewing machine na to, wala pang sinulid or wala pang sinulid na nakalagay. So, paano nga ba natin siya lalagyan ng sinulid? So, it's just easy. So, we'll just pull the thread spindle. Okay, ito. And then, ilalagay natin itong ating sinulid. So, hindi ko alam. Ang dami-dami kong sinulid na binili. Hindi ko alam bakit nawala sila lahat. Okay? So, ito na lang yung natira. So, for the purpose of ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng sinulid or ng thread sa bobbin. Okay? So, gamitin natin to, natitirang na to. So, una, ito, yung bobbin winder spool. Okay? So, dito nyo ilalagay yung, i-push nyo lang siya para lumabas. Okay. So, yan. Lumabas na siya ulit. Tapos, ilagay natin itong sinulid dito sa isa sa mga butas ng bobbin para lang masecure natin yung place niya. And, yan. Tapos, bigyan natin siya dito. Okay. So, ayan. Kita nyo, nakalagay na itong bobbin sa bobbin winder spool. Okay. So, i-on na natin ang mini sewing machine through either foot pedal or dito sa switch niya, on and on button. By the way, this is the button for speed kung gusto mo ng mabilis or mabagal. So, yun. Pwede ka mamili. Let's go. So, you can see, naiipon na yung sinulid dito. Naiipon na yung sinulid sa bobbin. Okay. Ayan, naubos na siya. So, lagyan na siya ng sinulid. Next step is, paano naman natin ilalagay yung bobbin na may sinulid dito sa ating mini sewing machine. Okay? So, of course, yung meron ng laman. So, ibalik lang natin to. Itong bobbin holder. Okay. See, naka-intact na siya. Tapos, lalagay natin siya dito sa maliit na butas. Okay. Tapos, ilalagay natin siya sa tension screw. Okay, and shoot natin ulit yung thread dito sa pambutas. Tapos dito pa sa take up lever. Okay. So, ito. Yeah. See? Okay, marami na yung sinulid natin. Pagkatapos,
Gagamit tayo ng needle threader kasi mahirap nang ilagay sa loob ng karayom yung sinulid natin. So, we'll just use the hand wheel. So, itataas lang natin siya, yung hand wheel. Okay. Tapos, gagamit tayo ng needle threader to help us put the sinulid inside the needle. Okay. Yan. So, you can see, nalagay na lahat. Tapos na ba? Not yet. Hindi pa tapos. Lalagyan pa natin ng isang dito, ng isa pang bobbin yung compartment. So, as you can see, meron ng bobbin sa loob. Okay. So, ilalagay lang natin siya dito para ma-secure. So, ang kailangan yan is mag-connect itong dalawang sinulid na to with each other. So, paano ba? Okay, ayun na. Ayun na siya. Connect na yung dalawa. So, ready ka na manahe kasi na-set up mo na yung mga sinulid dito sa mini sewing machine. Okay? So, this is our sample of the fabric that we can use. Kasi walang reverse to, so pwede tayo, meron technique to use it. So, bago natin siya okay, so let's put down the take-up lever. Okay, para ma-secure natin yung fabric. Okay, and then pwede na natin siyang tahiin. Okay, so kung gusto niyo ng low speed, you can push it, the speed button, or push back para dun sa high level. So, low level muna. Diba? Mabago na. Pag high, see the difference? And kung gusto naman nating ibalik, okay, put it up, and then ikot mo lang yung tela. And then voila, we have the reverse function na. And then you can put it back already para naman sa kabilang side. So, if you are done, you can cut it already. Usually, yung mga mini sewing machine, merong cutter dito. So, dito sa mini sewing machine ko, wala. So, but it's okay. So, see, meron ng punatahe na tela. See. So guys, ganyan lang kadali kung paano gamitin itong mini sewing machine na to. So any beginner would be able to learn this one easily. Okay, so ito nga pala yung mga ito nga pala yung mga pouch na nagawa ko before. So as you can see guys, may magagawa kayo out of this mini sewing machine. Okay, so I hope you learned something from me, and I will be posting my video tutorial on how to make a pouch next time. So thanks for watching guys. See you again on my next vlog. Bye!